Maraming salamat po sa mga maaga ninyong pagbibigay ng resulta para agad masumara at naway lahat po ay matapunan ng maraming swerte at sa lahat ng mga nanonood. God bless and more blessing to us. Shout out to Madam Consuelo Maso ng La Union na may swerte ka ngayon sa mga araw na ito. Maging kay Jade lang to ng Negros Occidental. God bless to you. And of course, to Darwin Dawataw ng at of course to Samantha Castor ng Pampanga. God bless to you. Kay Alma Kabakungan ng Ilocos Norte. Maging kang Gina Maestro ng Romblon at kang Buena Perces ng at Annalen Mercado ng Cagayan. So, hello Philippines and hello world. This is Enday Maharlika and welcome to our STL Jueteng Sumada nationwide. At kung bago pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka na para lagi kang updated. Today is February 19, 2022, and we have a lot of winners to our summation last February 18, 2022, and we have 33 provinces belongs to our summations today. But before we start, I want to congratulate to all the winners of February 18, 2022 summations. So congratulations guys. And first, I want to congratulations to the province of Rizal. It's winning number 1124. Province of Pampanga 114. Province of Quezon 1322 and Legazpi Albay 2224 at Marikina 2835. Maging ang Romblon 3132. So congratulations to the province of Bataan 3115. Another congratulations to the province of Negros Occidental 3418. Another congratulations to the province of Baguio. Another congratulations to the province of La Union 2132. So congratulations to all the winners. So mag-update lang para lagi tayong updated. And here are our February 19, 2022 STL Jueteng nationwide. Manila, Marikina, Province of Apayao, Province of Aba, Province Angeles, Province of Baclan, Province of Bataan, Province of Batanes, Province of Benguet, Province of Bulacan, Province of Camarines Sur, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Province of Ifugao, Province of La Union, Province of Caspi Albay, Province of Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Province of Negros Occidental, Olongapo, Province of Pangasinan, Province of Talmindoro, Province of Quezon, Province of Romblon, Province of Rizal, Province of Sorsogon, Province of Tikaram, Province of Tarlac, Province of Zamboanga, Province of Cagayan Valley, Province of Tikaram, Province of Pampanga, Province of Kalinga, Province of Sorsogon. That are the 34 provinces belong for our STL Jueteng summation. At para laging kasali sa ating Sumada, huwag kalimutang magbigay ng inyong resulta para lagi tayong kasali from first, second, and third result together with your provinces. For example, dati, hihintayin ko ito lagi from 7 p.m. to 9 p.m. only para makahanap ng tamang interval at mas Start with the province of Ifugao. Since alabas natin sa Ifugao is 2522, na ang ibig sabihin ay masaya ang bagong kasal or masaya silang magkasama, then we have to use the power of all negative with the interval of number 2. So 25 minus 5 equals 20 plus 2 equals 22 minus 4 equals 16 plus 2 equals 18. 16 minus 2 equals 13 plus 2 equals 15. 13 minus 2 equals 11 plus 2 equals 13. And 11 minus
1 equals 10 plus 2 equals 12 minus 2 equals 8 plus 2 equals 10. Ang ating paningit between 10 and 8 is 9. Ang ating paningit 13 and 11 is number 12. Ang ating namang paningit between 5 and 7 is 6. Ang ating namang paningit between 10 and 8 is number 9. So, tip number 1 to the province of Ifugao is 22-13, 20-19, 12-5. At the same time, ang 10-7 at ang 8-10. Basta wag po natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lang po sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong baba, parehong gitna. So, ibig sabihin, pwede dyan ang 2017 at ang 7-11 maging ang 8-7. So good luck, or 8-5. So good luck and God bless to the province of Ifugao. Now let's proceed to the province of Ilocos Norte. Since alabas natin sa Ilocos Norte is 215, nang ibig sabihin ay dalawa lamang daw silang maganda sa kanilang probinsya or dalawang lasinggero. Then we have to use the favorable positive with interval of number 2. So 2 plus 5 equals 7 plus 2 equals 9 plus 4 equals 11 plus 2 equals 13. 11 plus 2 equals 14 plus 2 equals 16. 14 plus 2 equals 16 plus 2 equals 18. 16 plus 1 equals 17 plus 2 equals 19 plus 2 equals 19 plus 2 equals 21. Ang ating paningit between 17 and 19 is 18. Ang ating paningit 14 and 16 is 15. Ang ating paningit between 30 and 32 is 31. Ang ating paningit 37 and 29 is 28. So tip number 1 to the province of Ilocos Norte is 728. 1932 at the same time, ang 2131. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. So, good luck and God bless to the province of Ilocos Norte. So, pwede dyan ang 922 or 720. Now, let's proceed to the province of Legazpi, Albay. Since alabas natin sa Legazpi, Albay is 3615, nang ibig sabihin ay matandang babaeng maganda or matandang babaeng lasinggera, then we have to use the favorable, negative, and a positive. Ang ating paningit between 24 and 22 is 23. Ang ating paningit 21 and 19 is 20. Ang ating paningit between 30 and 32 is 31. Ang ating paningit between 27 and 29 is 28. So tip number 1 to the province of Legazpi, Albay is 3120, 3128, 1931, or 2031 or 2328. Basta wag natin kalimutan guys sa pagkuha ng first ball, kumuha lamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. Pwedeng parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So ibig sabihin, pwede dyan ang 21 at 28. So good luck and God bless the province of Legazpi, Albay. Now let's proceed to the province of Romblon. Since alabas natin sa Romblon is 17.8, na ang ibig sabihin ay may nagbibisikletang malandi. Then we have to use the power of all positive. So, ang ating paningit between 27 and 29 is 28. Ang ating paningit between 30 and 32 is 31. Ang ating paningit between 23 and 25 is 24. Ang ating namang paningit between 20 and 22 is 21. So, tip number 1 to the province of Romblon is 22-13, 22-23. At the same time, ang 32-23 or 28-25. Basta wag natin kalimutan, or 28-24. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball kumuha sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, ibig sabihin, pwede din dyan ang 28-21 maging ang 32-24. So good luck and God bless to the province of Romblon. Now let's proceed to the province of Marikina.
Since sa labas natin sa Marikina is 35-28 na ang ibig sabihin ay imposibleng nababaliw siya dahil ngayon ay may kasalanan siya kaya malamang ay nag-aartista lamang siya. Then we have to use the parable negative with the interval of number 2. Ang ating paningit between 23 and 21 is 22. Ang ating paningit between 20 and 18 is 19. Ang ating paningit between 13 and 11 is 12. Ang ating paningit 16 and 14 is 15. So, tip number 1 to the province of Marikina is 30-25, 18-13, at saka yung 22-11. Basta wag natin kalimutan sa pagkakas ng first ball, kumuha lamang sa taas, sa gitna, sa baba, sa second ball mula baba hanggang gitna. So, pwedeng paganyan, guys, no? Ayan, paganyan. Pag sinabi kong taas, gitna, ayan. Gitna, baba. Pero pwedeng yan, guys. Kaya ibig sabihin, pwedeng parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, good luck and God bless to the province of Marikina. So, ibig sabihin, pwede dyan ang 2011 or 11-12. Now, let's proceed to the province of Cagayan Valley. Since ang labas din sa Cagayan Valley is 26-17, ang ibig sabihin ay na mas pinili niyang maging malandi sa kanyang buhay ngayon. Then we have to use the power of all negative and positive. So, ang ating paningit between 14 and 12 is 13. Ang ating paningit 10 and 11 and 9 is 10. Ang ating paningit between 32 and 34 is 33. Ang ating paningit naman between 29 and 31 is 30. So, tip number 1 to the province of Cagayan Valley is 21-26, 21-30. At the same time, ang 21-22, 21-31, 9-33 at 10-33 or 10-34. Basta huwag natin kalimutan sa pagkakas ng first ball, kumuha sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. Ibig sabihin, pwede din dyan ang 10-30. Oh, good luck and God bless to the province of Cagayan Valley. Now, let's proceed to the province of Tuguegarao. Since alabas natin sa Tuguegarao is 30-28, na ang ibig sabihin ay imposibleng may butas sa lugar na iyon. Then we have to use the parable negative with the interval of number 7. So, ang ating paningit between 19 and 17 is 18. Ang ating paningit 16 and 14 is 15. Ang ating namang paningit between 14 and 12 is 13. Ang ating paningit between 17 and 15 is 16. So, tip number 1 to the province of Tuguegarao is 25-15. Ang 14-13, 21-12, maging ang 18-19 or 18-16. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, good luck and God bless to the province of Tuguegarao. Now, let's proceed to the province of Aklan. Since alabas natin sa Aklan is 8-22, nang ibig sabihin ay dalawa sila ngayong magkasamang nagbibisikleta or nag-CCR. Then we have to use the power of all positive and negative with an interval of number 5. So, ang ating paningit between 20 and 22 is 21. Ang ating namang paningit between 23 and 25 is 24. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. Ang ating paningit between 10 and 8 is 9. So, tip number 1 to the province of Aklan is 13-22, 13-10, at the same time, ang 25-10, 30-10, maging ang 5-25, or 24-6. So, huwag natin kalimutan, guys, ha, sa pagkuha ng first ball, kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, good luck and God bless to the province of Aklan. Now, let's proceed to the province of Kalinga. Since sa labas natin sa Kalinga is 8-9, nang ibig sabihin ay may nagbibisikleta, si Marites ay nagbibisikleta. So, ganun. May nagbibisikletang Marites. Then we have to use the parable positive. Ang ating paningit between 20 and 22 is 21. Ang ating paningit 23 and 25 is 24. Ang ating paningit naman between 24 and 26 is 25. Ang ating paningit between 21 and 23 is 22.
So tip number 1 to the province of Kalinga is 13-14, 13-22, 25-26, maging ang 24-23. So good luck and God bless the province of Kalinga. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless the province of Kalinga. Now let's proceed to the province of Pangasinan. Since ang labas natin sa Pangasinan is 3-23, na ang ibig sabihin ay halos gumapang na siya sa kanyang galit or ikinagapang niya ang kanyang pagkagulat. Then we have to use the power of all positive and negative with the interval of number 10. Ang ating paningit between 15 and 17 is 16. Ang ating paningit 18 and 20 is 19. Ang ating namang paningit between 8 and 6 is 7. Ang ating namang paningit 11 and 9 is 10. So tip number 1 to the province of Pangasinan is 8-18, 8-28, 8-10, 16-10, 19-10. At the same time, ang 30-10. So, wag natin kalimutan sa pagkaw ng first ball, kumalamang sa taas, sa gitna, sa baba. So, second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, ibig sabihin, pwede dyan ang 8-16. So, good luck and God bless to the province of Pangasinan. Now, let's proceed to the province of Rizal. Since sa labas natin sa Rizal is, I'm so sorry for that. Since sa labas natin sa Rizal is 36-11, na ang ibig sabihin ay may tubig sa tulay, then we have to use the power of all negative and positive with the interval of number 4. Ang ating paningit between 24 and 22 is 23. Ang ating paningit between 21 and 19 is 20. Ang ating paningit 26 and 28 is 27. Ang ating paningit 23 and 25 is 24. So tip number 1 to the province of Rizal is 35-24. At the same time, ang 1932, 1928, maging ang 23-24. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball. Kumuha lamang po sa taas, sa gitna, sa baba. Second ball mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of Rizal. So pwede dyan ang 23-32. Now let's proceed to the province of Tarlac City. Since alabas natin sa Tarlac City is 5-38, then we have to use the power of positive and negative with an interval of number 2. So, ang ating paningit between 17 and 19 is 18. Ang ating namang paningit between 20 and 22 is 21. Ang ating namang paningit between 23 and 21 is 22. Ang ating namang paningit between 26 and 24 is 25. So tip number 1 to the province of Tarlac City is 10-25, 22-23, maging ang 10-14, 10-35, 10-12, at the same time ang 10-23 or 10-24. So good luck and God bless to the province of Tarlac. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, pwede dyan ang 10-23. So, good luck and God bless the province of Tarlac City. Now, let's proceed to the province of Apayao. Since sa labas natin sa Apayao is 12-29, then we have to use the power of all negative and positive with interval of number 6. Na ang ibig sabihin ay may namatay sa kanyang kaarawan or napakadilim ng kanyang kaarawan. Then we have to use the power of all positive and negative with interval of number 6. Then, ang ating paningit between 24 and 26 is 25. Ang ating paningit 27 and 29 is 28. Ang ating paningit between 14 and 12 is 13. Ang ating pan 17 and 15 is 16. So, tip number 1 to the province of Apayao is 23-13, 29-13, 35-13. Pwede rin dyan guys ang 35-17. Basta wag natin kalimutan sa pagkaw ng first ball, kumuha lamang sa taas, sa gitna, sa baba.
Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of Apayao. Now, let's proceed to the province of Nueva Ecija. So, since sa labas natin sa Nueva Ecija is 12:28, na ang ibig sabihin ay masaya, imposibleng nagdarao siya ng kanyang kaarawan ngayon. Then we have this the power of a positive and negative with an interval of number 5. So, ang ating paningit between 24 and 26 is 25. Ang ating paningit 27 and 29 is 28. Ang ating namang paningit 13 and 11 is 12. Ang ating namang paningit between 16 and 14 is 15. So tip number 1 to the province of Nueva Ecija is 22-28, 29-11, maging ang 34-12 or 25-15. Basta huwag natin kalimutan sa pagka ng first ball kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck, God bless. To the province of Nueva Vizcaya, so ibig sabihin pwede dyan ang 34-11 or 34-12. Now, let's proceed to the province of Nueva Ecija. Since sa labas natin sa Nueva Ecija is 22-35 na ang ibig sabihin ay mag-asawang nababaliw na or magkasamang nasisiraan ng bait. Then we have to use the power of all negative with the interval of number 2. Ang ating paningit between 10 and 8 is 9. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. Ang ating paningit between 20 and 18 is 19. Ang ating paningit between 23 and 21 is 22. So tip number 1 to the province of Nueva Ecija is 1922, 518 maging ang 520 or 618 or 720. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball kung walang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So ibig sabihin pwede din dyan ang 10, 19 or 10, 22. So good luck and God bless the province of Nueva Ecija. Now let's proceed to the province of Camarines Sur. Since sa labas natin sa Camarines Sur is 2314, na ang ibig sabihin ay na hulog siya sa kanyang magagandang mga mata. Then we have to use the power of all negative and positive. Ang ating paningit 11 and 9 is 10. Ang ating paningit 8 and 6 is 7. Ang ating namang paningit 29 and 31 is 30. Ang ating paningit between 26 and 28 is 27. So tip number 1 to the province of Camarines Sur is 10-27 maging ang 10-30 or 6-31. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball kung malamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless the province of Camarines Sur. Now let's proceed to the province of Negros Occidental. Since sa labas natin sa Negros Occidental is 1834, na ang ibig sabihin ay may naghuhubad na sa kanyang pamamahay, sasakyan, or naghubad siya dahil lamang sa pera. Then we have to use the power of all positive and negative with interval of number 3. Ang ating paningit between 30 and 32 is 31. Ang ating paningit 33 and 35 is 34. Ang ating paningit between 19 and 17 is 18. Ang ating paningit 22 and 20 is 21. So tip number 1 to the province of Negros Occidental is 26, 21, 26, 32. At the same time, ang 23, 22 or 35, 20 maging ang 35-17. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, ibig sabihin, pwede din dyan ang 31-21 at 34-20. So, good luck and God bless to the province of Negros Occidental. Now, let's proceed to the province of Baguio. Since sa labas natin sa Baguio is 20-26, na ang ibig sabihin ay dalawang buhay na naman ang isinilang. Then we have to use the power of all of negative with the interval of number 3.
Ang ating paningit between 10 and 8 is 9. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. Ang ating paningit between 11 and 9 is 10. Ang ating paningit between 14 and 12 is 13. So tip number 1 to the province of Baguio is 17-20, 5-12, 8-10, 8-12, maging ang 9-10 or 9-13. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kung malamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, para yung taas, para yung gitna, para yung baba. Ibig sabihin, pwede rin dyan ang 20-13. So good luck and good bless to the province of Baguio. Now let's proceed to the province of Benguet. Since sa labas natin sa Benguet as 9:23 nang ibig sabihin ay nanlalaki ang mga mata ni Marites na akala na ituto ang kanyang broadcast. Then, we have to use the parable, negative and positive, with an interval of number 5. Ang ating paningit 21 and 23 is 22. Ang ating paningit 24 and 26 is 25. Ang ating paningit 28 and 6 is 7. Ating paningit 11 and 9 is 10. So tip number 1 to the province of Benguet as 1910, 2610, 2210, 1411, maging ang 26-6 or 31-11. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kung malamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, para yung taas, para yung gitna, para yung baba. So good luck. And this to the province of Benguet. Pwede dyan ang 626 or 25-6 or 25-7. Now let's proceed to the province of Ilocos Sur. Since sa labas natin sa Ilocos Sur is 1918, nang ibig sabihin ay mag-asawang hubad na. Then we have to use the power of a negative and a positive. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. Ang ating mga paningit between 4 and 2 is 3. Ang ating mga paningit between 33 and 35 is 34. Ang ating paningit between 32 and 30 is 31. Ang ating tip number 1 for you is 1427, 635, 234, 333 or 434 maging ang 334. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kung malamang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and good bless to the province of Ilocos Sur. Now let's proceed to the province of La Union. Since sa labas natin sa La Union is 1514, nang ibig sabihin ay nahulog siya sa kanyang kalasingan or maraming nahulog sa kanyang kagandahan. And we have to use the power of all positive. Ang ating paningit between 27 and 29 is 28. Ang ating paningit between 30 and 32 is 31. Ang ating paningit between 29 and 31 is 30. Ang ating paningit 26 and 28 is 27. So tip number 1 to the province of La Union is 32-31, 31-30, 20-20, 20-30, 20-29, or 28-27. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lang sa taas, sa gitna, sa baba. So second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of La Union. Now let's proceed to the province of Laguna. So yun sa labas natin sa Laguna is 32-34 nang ibig sabihin ay mayroon siyang bisitang darating sa kanyang pamamahay ngayon. Then we have to use the powerable negative with an interval of number 1. Ang ating paningit between 20 and 18 is 19. Ang ating paningit 17 and 15 is 16. Ang ating paningit between 19 and 17 is 18. Ang ating paningit 22 and 20 is 21. So tip number 1 to the province of Laguna is 28-30, 28-21, 28-22, 15-17, 16-18, at 19-18. So, wag natin kalimutan guys sa pagkuha ng first ball kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So, ibig sabihin, pwede din dyan ang 1922. Now, let's proceed to the province of Cavite. Since alabas natin sa Cavite is 22-13, nang ibig sabihin ay magkaibigang pasaway, then we have to use the power of all negative
and a positive. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. Ang ating paningit 10 and 8 is 9. Ang ating namang paningit between 28 and 30 is 29. Ang ating paningit 25 and 27 is 26. So tip number 1 to the province of Cavite is 626, 529, 526 maging ang 1026 or 1727. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumalang sa taas, sa gitna, sa baba, sa second ball, mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck. God bless to the province of Cavite. Now let's proceed to the province of Batangas. Since alabas natin sa Batangas is 1930, nang ibig sabihin ay mag-asawang nagtatago sa butas. Then we have to use the power of negative and positive with interval of number 8. Ang ating paningit 28 and 26 is 27. Ang ating paningit 25 and 23 is 24. Ang ating namang paningit 4 and 2 is 3. Ang ating paningit between 7 and 5 is 6. So, tip number 1 to the province of Batangas is 23, 3, 31, 10, 27, 6, 35, 5, or 7, 6. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless the province of Batangas. Now let's proceed to the province of Bataan. Since sa labas natin sa Bataan is 3637, na ang ibig sabihin ay matandang lalaki at matandang babae. Then we have to use the parable negative, of course. Then we have to use the power. Ang ating paningit between 24 and 22 is 23. Ang ating paningit 21 and 19 is 20. Ang ating namang paningit 22 and 20 is 21. Ang ating paningit 25 and 23 is 24. So tip number 1 to the province of Bataan is 31, 28, 19, 21, 19, 22, 23, 24, maging ang 2020. So good luck and God bless the province of Bataan. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha lamang po sa taas, sa gitna, sa baba, sa second ball mula baba hanggang gitna, parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless the province of Bataan. Now let's proceed to the province of Pampanga. Since sa labas natin sa Pampanga is 44, na ang ibig sabihin ay sadyang napakarami na ngayon ang nagpapagawa ng kanya-kanyang pintuan dahil sa pag-iwas sa sinasabing pandemya. Then we have to use the parable negative and a positive with interval of number 3. Ang ating paningit 23 and 25 is 24. Ang ating paningit 28 and 26 is 27. Ang ating namang paningit 16 and 18 is 17. Ang ating paningit 19 and 21 is 20. So tip number 1 to the province of Pampanga is 23, 24, 35, 17, 38, 38, 21, 38, 20, maging ang 27, 20. Basta wag po natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumuha mo sa taas, sa gitna, sa baba, sa second ball mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of Pampanga. Now, let's proceed to the province of Quezon. Since sa labas natin sa Quezon is 20 to 13, na ang ibig sabihin ay mag-asawang or magkasamang may dalang kamalasan. Then, we have to use the parable negative and positive. Ang ating paningit within 7 and 5 is 6. Ang ating pan 10 and 8 is 9. Ang ating paningit 28 and 30 is 29. Ang ating pan 25 and 27 is 26. So, tip number 1 to the province of Quezon is 529, 530, 628, maging ang 626. Basta, pwede rin dyan ang 1025 or 1026. Basta huwag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball, kumala mo po sa taas, sa gitna, sa baba, sa second ball mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of Quezon. Now let's proceed to the province of Bulacan. Since sa labas natin sa Bulacan is 6 the world, nang ibig sabihin ay may batang babaeng nagdiriwang ng kanyang kaarawan, then we have to use the parable positive with interval of number 3. Ang ating paning 18 and 20 is 19. Ang ating paning 21 and 23 is 22. Ang ating paning 27 and 29 is 28. Ang ating paning 24 and 26 is 25.
So tip number 1 to the province of Bulacan is 1120, 1125, 2332, maging ang 1925 or 2229 or 2629. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball. Kumalang sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless the province of Bulacan. So pwede dyan ang 2329 or 1117. Now let's proceed to the province of Angeles. Since sa labas natin sa Angeles is 1219, nang ibig sabihin ay mag-asawang parehong nagdiriwang ng kanilang kaarawan din. We have to use the power of a positive and negative with an interval of number 6. So ang ating panig 24 and 26 is 25. Ang ating panig 27 and 29 is 28. Ang ating panig between 4 and 2 is 3. Ang ating panig 7 and 5 is 6. So tip number 1 to the province of Angeles is 23 6, 23 3, 29 2, 29 8, maging ang 35 3 or 25-6. Basta pwede dyan guys ang 28-6. Basta wag natin kalimutan sa pagkuha ng first ball kung sa taas, sa gitna, sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. Parehong taas, parehong gitna, parehong baba. So good luck and God bless to the province of Angeles. And that's it for now. Don't forget to like and to subscribe my channel para like kayong updated sa aking mga kalukuhan. Malay mo naman nasa akin lang ang numerong iyong ikakapanalo at ungaliing magbigay ng inyong resulta from 7 p.m. to 9 p.m. together with your winning result from first, second, and third with your provinces para agad natin mahanapan ng tamang interval to make you win. Again, this is Maharlika ang nagsasabing gising-gising dahil sa bawat umaga ng paggising as a new beginning of a new blessing. Thank you for watching and subscribe!